Miss, may fill upan pa bago pumasok or wala na? Registration na lang po, sir. Sa loob na lang. Ako kasi nasa Nora. Oo. Hindi ako sa Marero na. Salamat po. Fill out na ng boat ticket, sir. Excuse me. Kami. Isa lang. Isa lang, sir. Apa doon? Ay, yeah, pwede, sir. Ito, ay pagpangapatas mo, mo. Ulo. Abis lang. Nasulo.